So, ito guys, maipapanood ako sa inyong kasi may nakita ako sa TikTok. It's all about sa single mom. So, syempre, magre-react ako because isa rin akong single mom. Yes. Sobrang masakit siya pakinggan, pero may sense naman. So, ito panoorin natin. Kuya, okay lang ba magmahal ng single mom? Okay lang naman, magmahal ng single mom, okay? Kasi nga, tinanong siya ng isang commenter doon sa TikTok na sabi, Kuya, okay lang ba magmahal ng single mom? So, ito yung reaction niya at ito yung reply niya doon sa nagtanong. Pero kung ang posisyon mo binata, may magandang trabaho, may pinag-aralan, maayos ang estado, okay ang cash flow, hindi ko siya masasuggest sa'yo. Hindi. Ha? Why? Kasi lugi ka. Okay? Ang sakit, no? Di ba? Ang lupit. Bigla niya sinabi na, lugi ka. Lugi. Okay, lugi. So, ituloy natin. Lugi. Bago ko ituloy-tuloy, bibigasin ko muna yung paboritong salita ng mga babaeng feminist na nag-empowerment kuno ng mga babae. Ha? Pangunahin nilang tinatanim sa utak ng mga babae. Huwag kang magsosyota ng lalaking brokey. Ha? Dapat yung lalaking afford ka. Huwag yung lalaking mahirap. O, diba? Ilang beses nyo na naririnig yan sa mga babae, huwag yung lalaking mahirap, huwag yung lalaking brokey. Pumili ka ng mayaman na lalaki. O ganun din ako sa mga lalaki. Ha? Huwag kayo pipili ng sitwasyon na lugi kayo. Ha? Mga soy. Alam ko pag narinig to ng mga single mom, masasaktan sila, ma-offend ha. Pero facts don't care about your feelings. Bakit kamo lugi yung lalaking maayos yung cash flow, binata, okay yung buhay? Bakit kamo lugi sila sa single mom ha? Unang-una, kahit sabihin mo na hindi papasagot sa yung bata, syempre darating yung time pag napamahal ka na dun sa babae, mamahalin mo rin yung bata, of course. At hindi ka rin mamahalin ng babae kung hindi mo mamahalin yung anak niya, kung hindi mo ipapakitang mahal mo yung anak niya. And alam mo naman sa mundo, hindi naman libre ang magmahal. Alam mo naman pag nagmahal ka dito, may cost ng money, di ba? May pera pa rin, ha? Hindi mo naman paparamdam yung pagmamahal mo na walang nilalabas na singkong kusing. Imposible yun. Darating ang time na matitake responsibility mo talaga yung bata. Especially kung nag-settle na kayo, dumating sa pag-aaral niyan, may mga kulang-kulang yan sa mga pag-aaral minsan na malalabas mo yung resources mo, which is lugi ka. Talaga. Kasi darating yung time pag gusto mo nang disiplinahin yung bata, palakihin na maayos, hindi mo magagawa. Pag sinabihan ka pa nung bata, paglaki niyan na bakit tatay ba kita, ba't mo ako dinidisiplina, tatay ba kita? After all ng lahat ng effort na ginawa mo, resources, pagbabantay, protection, provisioning, lahat yung basag, punit ka sigurado, masasaktan ka ng sobra. Kasi nga, minahal mo na yung bata ng sobra. Which is, lugi ka talaga dyan sa sitwasyon na yan. Single ka, binata ka, maayos buhay mo, may cash flow ka, okay, estado mo, bakit hindi na lang din dalagang babae ang hanapin mo? 'Di ba? Pasensya na sa mga single mom na maapektuhan sa sinasabi ko. Pero ang sinasabi ko based on rational thinking, sa pera, sa estado, sa buhay, at sa mga posibleng mangyayari sa future at gastusin. Alam mo naman ang Pilipinas, hindi naman kayamanan ng Pilipinas sobra, di ba? Marami ang namumuhay dito ng sakto lang. So para sa akin, talaga, lugi talaga. Kagaya ng sinasabi ng mga babae, kapag nakakapili ng brokey o walang perang lalaki yung mga babae, di ba? Sinasabi nila, dapat yung afford ako, dapat yung lalaking ganito, ganyan. So tayo, meron din dapat tayong standards and boundaries, mga soy, ha? Alamin nyo, kayo mga lalaki, soy, ha? Alamin nyo mabuti ang kahalagahan nyo ng sobra. Pag nabuksan ng mga mata ninyo sa tunay na value nyo dito sa mundo, marirealize nyo, ha, na hindi dapat kayo nag-aabol ng yabang. Mga binata dyan na huwag kayo papatol sa mga single mom kasi aakuin nyo yung mga responsibilidad pag may anak, okay? Makinig kayo, ha? Pinagdaanan mo ba ito? May pass? Ay, tapos naman, nag-enjoy ako pakinggan yung mga sinabi niya. Sa totoo lang, yung mga sinabi niya may sense naman, pero sakit yung mga sinabi niya. Yung to the point na yung mga pinagsasabi niya, sobrang sakit para sa akin na bilang isang single mom. Well, ang masasabi ko lang naman doon, bilang isang single mom, para sa mga lalaki na binata. Kasi lahat naman yung sinabi niya may point din. May sense. So para sa akin, ang masasabi ko lang sa mga lalaki na mga binata, kung ayaw niyo umako sa responsibilidad sa anak ng single mom, edi huwag niyo na simulan.
Huwag nyo na simulan, okay? Huwag nyo na simulan. Basta, huwag nyo na umpisahan. Huwag nyo na ligawan yung single mom para hindi kayo umako sa responsibilidad kung ano ang meron siya. Kasi nakilala mo siya na single mom, dapat tanggap mo siya kung ano siya. Tama naman sinabi niya, hindi ka mamahalin ng babae kung hindi mo tanggap yung anak. Kasi, doon kumbaga ako yung single mom, di ba? Ako isang single mom. Siyempre, mas priority ko yung anak ko. Kung hindi mo mahal anak ko, hindi kita mamahalin. Pero kung mamahalin mo yung anak ko, mamahalin kita ng buong-buo. Ganun lang yun. Di ba? Kumbaga, mag-take ka ng rest. Laban. Kawawa mo naman ng mga single mom. Ang saklap. Oh my God. Ano kayo masisihin yung mga single mom? Comment down below. Saklap na talaga sinabi niya. Pero para sa akin sa mga binata, kung ganun din naman ang magiging point of view nyo, kung ganun din naman ang magiging reaction nyo, huwag na kayo pumatol sa mga single mom. Pumatol kayo sa mga kapwa nyo, single, na walang sabit. Diba? Kung ayaw nyo umako ng responsibilidad, kung anong meron siya. Tulad ako, kung ikaw manligaw pa sa akin, na binata ka, ready ka ba umako ng responsibilidad? Ha? Kasagot. Ganun lang yun. Ayun mo naman, lahat naman tayo may kanya-kanyang standard. Tama yung sinabi niya, emotionally, physically, mentally, yung physical, financially. Yes, andun na tayo. Pero, alam naman yan namin, ng mga single mom na, mga single, na hindi namin iaako yung anak namin sa partner namin, na alam naman namin na hindi kanya. Pero nasa partner na namin yun, nasa kanya na yun, kung tutulungan niya ako. Yung mga responsibilidad. Kasi minahal niya ako. Diba? Ganun lang yun. Ikaw naman, kuya, napakasakit mo naman mga pinagsasabi mo. Pero sige na, may point ka naman sa mga pinagsasabi mo. Anong reaction mo, kuya? Kapag ko, mga single mom. Saklap. Sobra. Shout out sa mga single mom at saka shout out sa mga binata. Kaya ayoko na nga mag-asawa, ayoko na nga mag-jowa kasi yan ang magiging ano talaga. Pero sa totoo lang, dapat kasi pag ikaw mag-asawa ka ulit o binata man niya, dapat handa ka sa lahat. Kung ano mang. Handa ka sa lahat in the future. Di ba? Kasi sabi nga, pumasok ka sa isang relasyon, dapat panindigan mo yung isang bagay. Tama pala. Hindi naman kasi matatawag kaming single mom kung kami ay pinanindigan kami ng aming mga partner. Kasalanan dito yun eh. Kaya naging single mom kami. Okay. Huwag na nga ito hapa pa yung video ko. Hala, comment down below mga kapwa ko dyan.